What's up, what's up mga ka-citizens? So, nandito naman po kayo sa panibagong video ni Gudiyadi Yaddy. Kamusta po kayong lahat? So, ang, ang pag-uusapan natin for today's vlog is ang kasabihan o ang madalas ating nasasabi o naririnig sa mga iba't ibang um, seminars, trainings, o yung mga uh, coaches ng mga sinasabi natin, isang sinasabi talaga nila, wala daw yung mayaman sa pagiging empleyado. Totoo ba to guys? Ano ba ang take ninyo pagtungkol dito sa sinasabi na mga na walang yung mayaman sa pagiging empleyado? So yun na pag-usapan natin for today. So again, this is Goody and welcome to Addis Real Talk. What's up, what's up MSME? Welcome to my channel. This is Goody Alright, welcome back again guys. So yun nga, ang pag-uusapan natin for today's vlog or video is walang yumayama sa pagiging empleyado. So unang narinig ko ito uh, unang una ko itong narinig way back 2009 or 10, um, someone invited me na mag sumama sa seminar or parang training and narinig ko to sa harap na sinasabi, sinabi talaga niya na hindi kaya yama sa pagiging empleyado and i was really hurt by that time kasi um i've been in the i've been working for five years already so nagwork na ako since 2006 then uh, well, one four years na pala so nagwork na kasi ako na sobrang nasaktan talaga na ako nung narinig ko yun kasi um ako yung tao kasi na um, a bit committed sa work And by the time, ang pakiramdam ko, I am in the correct path. Kasi from, uh, sa call center kasi ako nag talaga before starting 2008, nag-work na ako sa call center. So, uh, nag-start ako as agent, tapos naging TL ako. So, feeling ko, I am in the correct path. Pero nung narinig ko yun, parang narinig ko at in-explain niya bakit walang yung mayaman sa pagiging empleyado. so, uh, nagbigay siya ng numbers na patunay na parang mahirap yung maman sa pagiging empleyado. Sobrang na-hurt ako doon guys pero um, ano ba ang take ko sa ganito sa, sa itong kasabihan o sa itong sentence sa sinasabi na narinig nyo madalas malamang na ikaw narinig mo na yan na walang yung mayama sa pagiging empleyado for me it is partially true Totoo naman talaga, if we are going to base on sa sahod ng isang empleyado, mahirap maisip na yayaman ka like, magkakaroon ka ng bahay, magkakaroon ka ng kotse, tapos kung kapag hindi ka mag-work for a month or two, is okay pa yung finances mo. Yun yung sinasabi nila na financial na, na masasabi mong okay ang finances mo kapag hindi ka nag-work ng ilang month, tapos okay pa rin, wala ka, hindi ka na problema in the next month, yun daw yung nila na okay ang finances mo it's a bit na mahirap isipin kung ikaw ay isang empleyado. But ang take ko kasi dito guys, ang pagiging empleyado is just a training ground for us. Kung baga, sa, so, this is the right time na matuto tayo kung ano yung, ba yung ano ba yung um, ano ba yung tak paano ba sa tumatakbo yung isang negosyo so pag-aralan natin kung paano ba yung management kung paano makipag-usap sa mga empleyado kasi, for me mahirap yung am um, diretso ka sa na magnegosyo ka kaagad tapos hindi mo naranasan maging empleyado mahirap ka mag-adjust kasi kung naging empleyado ka nandun yung feeling na you are going to think na ano nga bang ang pakiramdam ng empleyado ako if ganito ang sasabihin ko sa mga employee ko di ba? Ano ba ang pakiramdam nung naging empleyado ako? Ah, baga nandun na yung training mo na ay ah, ang ginawa sa akin noon ah gayto pala dapat ganyan etc so it is just a training ground for you to have a financial freedom in the future so kumbaga sa akin uh, ah, wag niyo sana pangarapin na um, ito hindi para sa lahat ha? ito lang ay aking opinion kung ang Uh, kasi may mga may mga employee may mga empleyado naman kasi na malalaki talaga ang sahod guys kung kung talaga ang path niyo is is a corporate world and pal at magiging malaki talaga ang sahod nyo this is not for you pero ang path mo, feeling mo is hanggang ganitong level ka lang, hindi ka aabot sa pinakamataas na corporate level na na na, na, pro promotion I think pag-isipan mo talaga itong maigi. Okay? So, please do not bash me. This is just my my opinion about this topic, okay? So for me again, it is just a training ground for us para matuto tayo on how to deal other people, para matuto tayo on how to manage our future. So kung ang ang ang, tar ang target mo is magnegosyo, this is the uh, pagiging empleyado is the best training ground for you. For me ha, sa akin lang to ha, kasi um, doon mo matutunan yung pasikot-sikot kung baga, pasikot-sikot kung paano magbigay ng uh, paano magbigay ng um, phrases or paano magbigay ng um, paano ka magsabi sa mga empleyado mo, hey, you are you're doing a great job. Um, And kasi nandun lahat eh kasi nga nasa corporate world ka at itong mga managers ninyo during na naging-naging empleyado ka itong mga managers, itong mga kumakausap sa inyo they are trained on how to do it or they are trained kung paano i-handle ang mga tao na ganyan and you, yourself na empleyado ka ngayon you need to observe very carefully kailangan mo talaga siyang pag-aralan nasasabi ko to guys kasi ito yung ginawa ko sa sarili ko um, right now I, uh, I am handling the marketing, and also the client support. I will not be a good marketer and a client support if hindi ko naranasan na maging empleyado sa isang BPO, BPO company. So sa BPO company, doon ko natutunan kung paano makipag-usap ng maganda sa mga client, kung paano mag-handle ng pangit na feedback, paano mag-handle ng mga mainit na ulo na client, doon ko natutunan to lahat eh. Pero kung hindi ba ako nag kung hindi ako nag-BPO, may matututunan ko ba to? Yes, matutunan ko pa rin, but not the actual. Ibang level kasi yung um, actual mo natutunan yung yung mga mga bagay-bagay kaysa nababasa mo lang, napapanood mo lang. Kung baga kapag actual mo siya natutunan, magi instill talaga siya sa utak mo na ah, dapat ito palang gagawin ko. And I am very grateful na dumaan ako sa pagiging playado kasi ang dami ko na natutunan kung paano magbigay ng uh, paano makipag-usap kapag gusto mo mag-promote ng isang empleyado, paano makipag-usap kung gusto mo uh, yung isang empleyado. Alam mo yung ganun kasi na, natutunan ko siya. So, ganun, ganun siya sa akin guys. Uh, pag i is just a training ground. Now, kung may magtatanong sa akin, dapat maganda ba ang desisyon na iwanan mo agad ang iyong trabaho at mag-focus ka kaagad sa iyong negosyo. No guys, do not do that. From up to now ako ha, up to now I am still working sa gabi as virtual assistant. And, and uh, if you think na hindi pa talaga kakayanin ng negosyo mo, natapatan ang current sahod mo or lagpasan man lang, huwag ka muna mag -resign. Kasi at least kahit paano, mayroon ka pang uh, meron pang magsasalo sa iyo kahit paano na kasi hindi pa ganun ka-stable yung negosyo mo eh. So, hayaan mo na gumamit ka ng iba't ibang tao, ibang tao na magtrabaho para sa negosyo mo at ikaw naman ay ginagawa mo is train ka, tinitrain mo sarili mo kung ano pa ba dapat mo matutunan sa pagiging empleyado para magawa mo naman sa iyong sariling negosyo. Okay? So, uh, sa akin, huwag wag kang mahiya or wag kang matakot ng mangarap. Pero kung again, kung ikaw ang pangarap po talaga is mag-move forward talaga or mag-move upward sa ladder ng corporate world, this topic is not for you. Ang topic na to is para lang po talaga sa mga empleyado na sa palagay nila ay hindi talaga sila aabot sa pinakamataas na ladder sa corporate world. Kasi um, kumbaga para to sa mga empleyado na nasa ano lang nasa middle level lang na na nasahod kumbaga um, na siguro nasa managerial level mga ganyan nasa feeling nila is hindi na sila aabot sa pagiging presidente ng kumpanya or whatsoever but for me again um, ang ang take ko na talaga dito um the word or the, the phrase na walang mayama sa pagiging empleyado is partially true but it would be a great opportunity for you to learn on how to handle or how to to be a good employer in the future or on how to be a a rich person in the future kasi for sure hindi ka magiging mayama kung hindi ka rin nagagamit ng mga ng mga tao or magigkaroon na ka ng or alam mo yon nagigets yun Nag ba ako kumbaga kasi um, he, never wala naman siguro taong yung mama na mag-isa Right? So, halos lahat ng mga mayaman ngayon ay gumagamit din ng mga tao na makatulong sa kanila para yumaman sila. And para matutunan mo yan kung paano mag-handle ang mga tao na tutulong sa'yo para yumaman ka, is yung pagiging empleyado mo, make it as your training ground. Okay ba guys? So yun lang naman naman sabi ko sa pinag-uusapan natin ngayon. Ikaw, ano ang opinion mo sa sinasabi ng mga karamihan na walang no mayaman sa pagiging empleyado? Yung comment yang yung opinion mo na yan, please comment down below, okay? Pag-usapan natin yan sa comment section. And I know marami masasaktan talaga pag narinig yan unang beses na na walang yung mayaman sa empleyado, especially kapag dedicated and committed employee ka. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much for watching this video. At again, kapag hindi ka pa nakapag subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and also the notification bell para ma-update ka ni YouTube kapag may mga bagong videos just like this. And if you like this video guys, please don't hesitate to click the like button as well. So thank you so much again guys and this is Gudiadi now signing off. Bye!